Gunyang? Sinong Uy, Gunyang, ko Andres? naman, kung makakurot ka naman. Hindi mo kilala yon. Makikilala mo din yun pag sila na. Andres? Tigilan mo nga ako. Ang sarap ng tulog ko Si dito. Gunyang. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Baboy? Sa tingin mo, papatulang ka ni Baak? Oo nga. Meron nga. Alam mo, may plano na kami ni Andres. Talaga, Pikutin? Antayin mo lang. Pipikutin pala Sabi ko eh. sa'yo, mapapaya yung 10 baboy mo dyan. Oh, sige, doblehin ko kung talagang totoo yan. Ay, O, 20 baboy. o talaga ha? Sinabi mo yan ha? Oo nga. Mamaya ngalngalin mo yung mga pinagsasabi mo. Hindi. Teka nga, saan ka kukuha ng pang 20 baboy? Di kagawad. may babuyan yun. Dami niyang baboy. Kunin ko na lang dun sa mga ano niya, alaga niya. Oh. Tsaka, huwag kang mag-alala. Pag nabitin kay kagawad, edi si Kapitan naman ang lalapitan ko. Baka mas maraming pera yun. Oh, yan ang wag na wag mong gagawin. Ang dami mong lalapitan, si Kapitan pa. Kahit huwag ka na magbigay ng 10 o 20 baboy. Tsaka malabo naman yung sinasabi ko. Ano, piling mo naman magkakatuluyan kayo ni Baak. Suming ka lang masyado. Hindi ko nga mapikot yun eh. Ha? Ano? Huwag mo sabihin, pati kay Bak may interest ka. Pati ako tataluhin mo? Huwag kang mag-alala, hindi kita tataluhin. Wala namang pera yun eh. Puro ka na lang pera, pera, pera. Ano, yan na lang ba yung bubuhay sa'yo? Ay talaga, hindi ako mabubuhay ng walang pera. Tsaka, yun na lang nagpapasaya sa akin. Paano mo nasabing yun yung nagpapasaya sa'yo? Akala ko ba masaya ka kay Masong? Eh, sa pera ni Masong. Hindi kay Masong. Masaya ako sa pera ni Masong. So, pag wala ng pera si Masong, Ay, itatapon talaga. mo na naman siya, gaya ni Franz. Yes. God. Yes. Balik, pag ayaw ni Kapitan, doon tayo kay Ay, ibang klase ka na talaga. Sumusobra ka na. dahil pera. Sabi ko sa'yo, huwag mong gagawin yan. Kung ayaw mong machismis, buong bayan. Buong bayan na, no? Nako, hindi na buong barangay, buong bayan na talaga yung kakabutin mo. Okay lang, artista na ako noon. Artista na ako noon. Nako, sisikat ka dahil Oo, dun sa... sisikat na ako. Kaanuhan mo. Mamaya lumabas pa sa page ng bayan ng Victoria. Panyang, kirida ni... Ano mo yung ganon? Okay lang. My God, Pwede lang. ayoko nga ng ganon. Basta walang mukha. Ayoko magka-best friend ng ganon, no? Naku talaga, pag yun Ay, so, talaga nangyari. so ayaw mo mag-travel with me? Gusto ko mag-travel, pero ayoko yung ganon, magiging kabit ka. Ay, bingi-bingihan ka na lang pag ganun. Ako nga, bingi-bingihan na lang eh. Ano ba yan? Oo. Mamaya madamay ako sa kasikatan mo. Sabihin nila, Sisikat ka kinukonsinti din. kita. Pagka sumikat ka, mag-artista na tayo. Oh, di na tayo papatol nun sa... Ano na nun? Papatol na tayo sa may-ari nung GMA. Artista, artista. Huwag ka nang umasa. Pang marites ka lang. Oh, bakit? Masama bang mangarap? Eh, yun ang pangarap ko nung bata ako eh. Dadar na nga ako nun eh. Ang dami mo namang sinasabi. Padar na ka pa dyan. Mamaya lumipad ka, pati yung pangarap mo lumipad. Dal, di ba sabi mo madami ka namang pera? Tara nga, libre mo naman ako doon. Nagugutom na ako eh. Oh, sige, yun lang pala eh. Barya lang yan sa akin. Tara. Wait lang. Naipit ata yung legs ko. Wait lang. Yan, yan. O yung medyas mo, baka makalimutan Akin mo. na, pinapatuyo ko yan eh. Nabasa kasi kanina eh, naihiyan. ng kambing. Tara na, let's go! Ano gusto mo merienda? Gusto ko yung pizza.
nangingitian. Nagsakitan. Pasimbangan Andres. Subli ka niya kamay na karma. Oo, talaga pag-asa ka ng Mercedes ko. Si Andres pa to. Dami-daming pagtutugan. Dito pa talaga. Hoy, Andres! Dami Kanina, mong pagtutulugan dito pa. kanina ka pa dyan? Hindi. Naglalaway ka pa, oh. Sayang yan. Nanaginip ka ba? Hindi naman. Bakit anong ginagawa mo dito? Naglalakad. Ikaw, bakit dito ka natutulog? Hindi, nakakon lang ako. Kakaisip ko siguro. Ayun, naidlip ako. Dito pa talaga. Mamaya kunin ka dito ng puno, oh. Ano bang ginagawa mo dito? Naglalakad lang. Himala, nandito ka. Bakit? Wala kang trabaho? Siyempre, day off ko. Hanap ka si Baak. Kaso, iba yung nahanap ko. Si Bulati naman. Ay naku, Mercedes. Huwag ka nang umasa kay Baak. May gunyang na yon. Gunyang? Sinong gunyang, Kung Andres? naman, kung makakurot ka naman. Hindi mo kilala yon. Makikilala mo din yun pag sila na... Andres? Tigilan mo nga ako. Ang sarap ng tulog ko Si dito. Gunyang. Hindi mo kilala yon. Taga Manila si Gunyang. Gunyang? Parang familiar sa akin yung pangalan na yan. Pag nakita ko lang yung babaeng yan, malalagot sa akin yan. Bakit ka nagagalit kay Gunyang? Wala naman siyang ginagawang masama sa'yo. Paano hindi ako magagalit? Eh, inaagaw niya na si Baak ko. Baak ko, makabaak ka naman. Bakit kayo ba ni Baak? Di ba hindi naman? Ikaw lang naman ang habol kay Baak eh. Eh, maski na. Kung hindi magiging kami ni Baak, mas magandang mabaak na lang siya. Dapat walang ibang makakaangkin kay Baak. Naintindihan mo ba yun, Aray Andres? ko naman. Kapikasta kayo, pati sa iraman nyo pa eh. No si kayo latan, matitang iramlaman na nakadot. Problema ko, mikitagdag kayo pa ilaang. Taka man langan na Hoy, eh. Andres, saan ka pupunta? Wala ka nang pakiramdam. Gunyang? Parang familiar sa akin yung pangalan. Parang may classmate ako nung elementary. Pangalan niya Gunyang. Alam nga naman na andito siya, taga Manila yun. Ano kaya ang Gunyang na yun? Dapat makita ko si Baak para tanungin kung sino yung Gunyang na yan. Makita ko lang yung Gunyang na yan. At kung sino si Gunyang, malalagot sa akin yan.